3 minutes. Saan ko ang? Okay. Time. 3 minutes. 3 minutes. Ayan. Mana? Ini. Diyos nga mahal, Diyos nga anak, Diyos nga Espiritu Santo, sugod aning tapnaa, ganap ka na nga bisya sa Kingdom of Christ. Okay, apa? So, dito ni, sa pipintahan eh, so kayo mo tayo, ito sa? Biril. Precious Store. Okay, una. So, ako ni siya i-assign sa San Pablo kay San Pablo nga eh. Ato ni buhatan dito simbahan. Pero mas mayo kung atong loob ng simbahan, walang yuta ato, no? Palitan yuta, total brato man ito. Atay mga 60 mil, atay yuta. Pero laspasan natin eh. Kani ako mission dari karon. Kaya ito klinik, ako sa ni kapastar. Kung na ni fokus ka sa mga simbahan. Itong buhatan ng mga simbahan, ng barangay, no? Mga barangay ng kita. Okay? Gusto? Alas na. Uy, ito pala tayo, alat? Sige, alat.